Nahanda na po sa halala na Balota 2025 Midterm Election. The RMN News Special Coverage. Handa na ang mga canvassing center sa Ilocos Region ilang linggo bago sumapit ang halalan sa 12 ng Mayo. Ayon kay Acting COMELEC Region 1 Director Attorney Reddy Balarbar, in-install na umano sala ng mga canvassing center sa mga transmission modem gadget na gagamitin sa mismong araw ng halalan. Ang naturang transmission modem gadget ay i-activate lamang mula alas 12 hanggang alauna ng hapon sa mismong araw ng halalan. Di umano, karaniwang ginagamit na canvassing center sa mga sangguniang bayan, sangguniang panlungsod at sangguniang panlalawigan. Samantala, siniguro din ng komisyon na may contingency plan sila sakaling may mga hindi inaasahang pangyayari. Samantala, sa naging panayam ng IFM News Digupay kay COMELEC Pangasinan Supervisor Attorney Eric Oganiza, wala pa naman umano sa kasaysayan ng eleksyon sa lalawigan ng pumalya ang mga transmission lines. Kasama mo mula rito sa IFM Digupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM.